tubig. Maraming salamat, iho. Mukhang ano, Ano ba ang pangalan mo, iho? ako pala si Jan. Sino ka ba, Tatang? Anong pangalan mo, Tatang? Ay, ito po ba? Ito? Ako si Isko. Isko? Bakit po, Tatang? Anong nangyari sa'yo? Nauuhaw kasi ako at nakita kita dito. Kaya humingi ako ng tubig. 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 Alam mo ba, noong unang panahon, dito sa lugar na ito, Tubig! maraming salamat, iho. Alam mo ba, noong unang panahon, Okay ka lang, Tatang? dito sa lugar na ito, may mga dayuhan na pumunta dito. May dala silang palaka na gawa sa putik. Ang laman ay kayamanan. Kayamanan? Ang sabi-sabi, marami nang nagbabalak na kunin ito. Ngunit yung isa ay walang nakakuha nito. Sa pagkakaalam ko, mapalad ang taong makakapanaginip nito dahil para sa kanya talaga ang kayamanan na ito. Sa loob ng isang palaka na gawa sa putik. May kubig yata to. Wala akong COVID, iyo. Pagpatuloy mo lang, Tatang. Dahil ikaw ay mabait. Malay mo, ikaw yung taong tinutukoy ko. Imposible naman yun, Tatang. Dahil ikaw ay may mabusilak na kalooban. Nasaan ba yung loob ko? Wala naman akong masilak dito. Tingnan mo sa loob, wala sa labas yan. Wala sa labas. Ano sa loob? Hanggang dito na lang, iho. Saan ka ba, Tatang? At ako'y aalis na. Tatang? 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 Iho, ito ang iyong tandaan. Ano? May kapalit ang lahat. Hindi yun totoo. Sinungaling yung Tatang na yun. Nako, patulog na nga. Sunog! Sunog! Kaman ron! Ha? Ta-da!
sexy ka nito. Wow, ka-sexy. Ka-guwapa. Saan yung magdala? Palawan. Ito sa alas 12. Jan? Pre, ano kaya nangyayari dito, pre? Jan? Jan! Pre! Ano to, pre? Ano nangyari dito, pre? Abnormal expert ang pre! Sige, alamin mo kung ano nangyayari dito. Jan, huwag kang malikot dyan. May masamang elemento dito, pre! Ito na, pre! Eh! Yan, baka naman marunong eh. Akin na nga yan. Jan! Sinasapian to, pre. Bakit kayo nandito? Papasyal sana kami kasi boring sa bahay. Tapos, Nakita ka namin dito. ano? Parang Para abnormal ka. Ganon. maganon. Panaginipan ako. Anong klaseng panaginip? Ano? May isang matandang lalaki. Tapos, sabi niya, may gold daw. Doon sa palaka na gawa sa clay. Doon, tapos, may mark. Ayun, nandun daw, nandun, puntahan natin. Ayan. Ayun, pre, puntahan natin. Pre, tumatalon yung palaka, pre. Sigurado ba ito, pre? Oo. Pre, tumatalon yung sinasabi mong palaka na gawa sa pre. Hindi, pre. Ayan, ang sabi kasi ng matanda, dito daw. Ayan, oh. Kita nyo, ito. Ito yung ano. Yan, sabi niya, nandun daw. Diyan, pre, diyan. Sa ilalim diyan. May palaka daw gawa. Sa ilalim? Sa ilalim. Sa ilalim sa ibaba. What? Totoo talaga. Nakita nyo ba yun? Kita nyo ba? Ito nga, pre. Oh, see? Tara, tingnan natin, pre. Baka may elemento dito, pre. Yan, pre. Ito yung sinasabi ko. Totoo talaga. Yung sabi na matanda. Yan. Sabi niya, shake ko muna. Ganito. Alay, kalokohan naman, aray. O, kita nyo. Kita nyo. Gold. Tapos daw. I-shake. Ha? Ayun! Totoo nga. Totoo. May laman. Gold, silver. May laman. Ayun, white gold yan, pre. White na gold. White na gold. Oo. White gold. White gold? Oo. Totoo talaga. Ang dami. Yan. Anong gagawin natin dito, pre? Pre, binta natin to, pre. Binta natin to, malaking Huwag halaga muna, to, huwag pre. muna. Kayo muna mauna, tapos ako na bahala dito. Sige. Ha? Mauna na kami, ha? Oo, bibigyan ko kayo. Sige, pre. Bibigyan kami, pre. My goodness. Yayaman ako nito dahil sa gold. Totoo talaga ang sabi ng matanda. Totoo talaga. A few moments later. Ikaw na ngayon ang may bagong hawak ng sumpa. Ano nangyari sa akin? Ito ang sumpa! Ang sumpa na hinihintay ko may pasa sa'yo! Bakit? Bakit sa akin? Nasaan yung palaka? Nasaan? Ano nangyari sa akin? Tagumpay! Tagumpay! Matatanggal ang sumpa kapag ipapasa mo sa iba! Ginagawa mo!
tayo, pre. Kanina pa tayo dito, hindi pa dumadating si Jan. Gusto niya yata suluhin yung kayamanan, pre. Pre? Pre! Ay! Ito ko! Pre! Uwi na tayo, pre! Tagal dyan! Uwi na tayo! Pagod na ako eh! Gugutom na din ako, pre! Pre, uwi na tayo, pre. Pre, uwi na tayo, pre! Gugutom na ako, pre! Tagali dyan! Ito na kasi masulo yung kayamanan eh! Talagang ganyan lang, pre. Siya yung nanaginip eh. Hindi natin alam kung anong dapat gawin. Nga. Hindi naman para sa atin yun eh. Siya naman yung kita ng Alay, umuwi na tayo. Tara. Tara. Sinasapian to, pre. Uy! Uy! Anong nangyari sa inyo? Bakit kayo nandito? Ito ang sumpa! Ang sumpa na hinihintay ko may pasa sa'yo! Bakit? Bakit sa akin pa? Nasaan yung baki? Kapala! Nasaan yung baki? Putang ina. Trigo! Nasaan yung palaka? Balik sabi. Hahahakdog. Okay, 1, 2, 3.